Good afternoon po. While I'm just selling doormat, mom, there's a lot of way to use it. That is able to put in sofa either side of door. Then that is also 3 for 150. 50 per piece. Ordinaryong tendero sa labas ng isang fast food chain sa Naga City, pero nagugulat na lang ang mga customer ni Rainiel Grijalvo tuwing inaalok niya ng mga dalang basahan. Kwento ni Rainiel, nagpipirmi siya noon sa Camarines Sur Water Sports Complex sa Pili, Camarines Sur, kaya natuto siyang magsalita ng Ingles. Nung lumaon, ito na rin ang kanyang style sa pagtitinda na ikinatutuwa naman ng kanyang mga customer. Well, I was starting to speak in English since I was 7 or 8, like that. Mga pira-pirasong tela na ginagawang potholder at doormat ang ibinibenta ni Rainiel. Pero bukod sa pagtitinda, rumarakit din siya sa pagkakanta sa mga bar at restaurant. Hilig niya rin kasi ang pagkanta. And I've been needing stitches. Magtapos ang pag-eskwela. Daw siya nag-eskwela, nagtitinda man rin siya. Tabo niya man yan magpundo. Minsan katuyo. Paka niya, tinda, mabalon sa mga tugang niya na man, natatawa na. Pangatlo sa 8 magkakapatid si Rainiel na masipag at maaasahan kung ilarawan ng kanyang mga magulang. Senior high school na siya ngayon at malapit ng magkolehiyo. Mahirap para sa kanya ang pagsabayin ng pag-aaral at paghahanap buhay, pero naniniwala siyang may sukli ng tagumpay ang bawat sakripisyo sa buhay. Sabi nga ni po kayan sa iba, the more that you suffer, the more that you have a chance to be successful. Marge Sarico, CSN.